Hello mga kapatid! Welcome and welcome back to my channel. It's me Daisy at your service. So mga kapatid, for today's vlog, mag-unbox tayo ng isang item na nabili ko sa Lazada. Yun yung photography set. So, ito kasi noong December 25 pala, nung madaling araw, naghahanap ako ng tripod. Kasi nahihirapan talaga ako dun sa monopod na ginagamit ko every time na nagbablog ako, nag-film ako. So, ito yung ito yung ginagamit ko every time na nag-film ako. Tapos, mag-i-insert na ako dito ng clips kung ano ba yung nangyayari ano ba yung situation kapag ako ay nag-film. So, hirap na hirap talaga ako. Kaya sabi ko, hindi maaring laging ganun. So, kahit mumurahin lang, mag-aatikha ako na kahit tripod. So, kahahanap ko sa Lazada. Batang Lazada. So, kahanap ko sa Lazada, nakakita ko doon ng tripod na may mga lens. So, yung mga photography lens. So, kung yung mga lens na yun kasi, meron siyang macro, may fish eye, at saka yung wide lens ang tawag doon. Hindi naman kasi ako expert sa pag-picture, wala akong alam sa photography, pero alam ko lang talaga picture, pero wala namang ganun. Pero kasi, nakikita ko kasi na maganda rin pala siya kasi tinesting ko siya noong na-unbox ko na siya, tinesting ko siya at nakita ko doon na, ganun pala yun. Hindi mo kailangan na lumayo ng masyadong malayo para lang makakuha mo, ma-capture mo yung isang object na gusto mong kuhanan. So, sabi ko, okay to kasi meron siyang tatlong lens, yung macro, tapos yung fish eye, at saka yung wide lens. So, biruin nyo, hindi ko kailangan muna ng DSLR para lang magkaroon ako ng ganung mga iba't ibang klase ng lens. So, sabi ko, ayos to. Tapos, may free siya na tripod. So, okay na okay yun sa akin. At nabili ko siya for only $299. So, siguro dahil holiday, kaya 6 days bago siya na-deliver dito sa bahay. 6 days. So, kanina ko lang siya na-receive at sobrang excited ko talaga. Sabi ko, liligo talaga ako agad para lang ma-film ko to. Kasi kung hindi dahil doon sa item, hindi agad ako maliligo. Kasi bukas pa siguro, mamaya pang gabi. Ganun talaga, guys. Pag nasa bahay tayo, quarantine din dapat yung banyo. Ayan. So, ayun nga guys, ang dami natin dada pero wala pa tayong nagagawa. So, ngayon mag-a-unboxing na talaga tayo in 3, 2, 1.
So, ayun na nga guys, yung mga kuha ng ating yung mga lens. Tsaka yung, actually guys, kasi talaga yung, gusto ko lang naman talaga dito is yung tripod. Pero, bonus na lang talaga na may lens siya nakasama, yung tatlo. So, kung interested din kayo na bumili ng ganitong tripod with lens, ilalagay ko na lang siguro yung link ng store nila dito sa description box para anytime na gusto nyo bumili at interested din kayo na magkaroon ng photography set, edi click nyo na lang yung link doon. So, thank you for watching and I hope you like this video. Bye! Pala kapatid, kung bago ka lang sa channel ko, please be part of the family by hitting the subscribe button and hit mo na lang din yung bell para ma-notify ka every time na may bago akong upload na video. Bye!